Pasibayo ko niya ako Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, bumalik tayo dito sa The Hotel Snow para i-feature yung kanilang The Yard, Resto and Bar. So open sila guys for 7:30 AM until 10 PM. Pasok na tayo guys, papakita sa inyo kung ano ba yung mga ino-offer nilang drinks and foods dito sa The Yard. Tayo sa Hotel Snow dito sa The Yard. Ayan, kung naghahanap kayo Hangout place na pwedeng mag-relax at mag-chill. open dito nga Hotel Snow. So ayan, every 7 PM guys, meron silang live acoustic band. And then syempre ito yung pinaka-view. May swimming pool. And then syempre ito yung pinaka-bar. And then yung kakabukas dahil sa pinakataas, yung fresco dining nila doon. Yung kabalen, balian dito na tayo sa pinaka The Yard ng Hotel Snow. So resto and bar, and then 7 PM mag-start na itong banda. Ito yung bagong bukas ng Hotel Snow yung sa The Yard. Ito nga open space sa second floor nila, and then al fresco dining siya. Makikita nyo guys, cycle, chairs and table din. Ayan, mga drums. So meron silang 1, 2, 3, 4, 5, and 6 tables and chairs. And then dito sa pinakataas makikita mo yung live band. And then nandito na rin yung pinaka-pool. So sa lahat ng naka-staycation dito, yan, open yung pool. And then syempre may bar sa pinakailalim. And then meron ding dining area dito sa side na to. So yan, kasama natin si Ma'am Gara ng Pampanga Good News. And then syempre yung twin sister niya. Yan. So first time ko siyang ma-meet. Yung twin sister ko, no? And then nagba-vlog rin pala siya. Shout out mo ma'am. Lane Kamaya. So if you'd like to check out my YouTube channel, Lane Kamaya. Yun. Yes. So, Pampanga Good News, Facebook, and nag-start na rin tayo sa YouTube channel ng Pampanga Good News, and meron din tayo sa Instagram. Yun. Sabi ko nga mag-TikTok na siya eh. Kahit clips lang. Huwag lang sasayaw. Hindi kasi ako sumasayaw eh. So abangan nyo guys, no, may prepare na drinks and foods. Yes. Yung Hotel Snow para sa atin. Piniprepared na food sa atin ng Hotel Snow o yung The Yard Resto Bar. So yun, ito natin yung piniprepared na food sa atin ng Hotel Snow. So yan, naka-live si Ma'am Princess. Then syempre si Ate Gara, Pampanga Good News. Ito na, yung drinks and food. Chill and relax, kabalayan. Kabalen, kain muna kami. Ito meron tayong chicken wings, nachos, french fries, and then sushi. Ito yung pinrepare sa atin na mga cocktails. Yun. Cheers!